Ang pagdaong ng mga dayuhang Espanyol ang nagmarka ng pagsibol ng Kristyanismo sa kapuluan ng Pilipinas. Sa ilalim ng pananakop ng Espanya ng humigit 3 siglo, naging tahanan ng mga prayle ang Pangasinan bilang ito ang isa sa pinakaunang naitatag at umusbong na lalawigan sa bansa. Kasabay nito ang pagpapatayo ng mga simbahan o mga parish churches. Dahil dito, lumawak ang impluwensya ng Katolisismo at naging pangunahin itong relihiyon ng mga Pilipino, lalo na ng mga Pangasinense. Sa kabila ng pagtatapos ng digmaang Espanyol at Amerikano sa Pilipinas, nanatili pa rin ang dominasyon ng Kristyanismo bilang pinakamalaking relihiyon dito sa Pilipinas. Kaya naman sa malawak na lupain ng Pangasinan, hindi kailanman maibabaon ang mayamang kasaysayan ng lalawigan na patuloy na nagdudugtong sa banal na paniniwala ng bawat bayan. Higit pa sa makukulay na kapistahan at nagkakaisang komunidad, kasabay sa pagtanda ng probinsya ang 4 na siglong pamana ng Kristyanismo at pananampalataya. Ito ang iniwang bakas ng mga Espanyol sa Pangasinan na nagsilbing pundasyon ng pagkakabuklod-buklod ng mga mananampalatayang Katoliko rito. Hindi matutumbasan sa tagal ng panahong nakatayo ng mga simbahang ito ang bilang ng debosyong nasaksihan ng mga banal na gusali rito. Mga istrukturang kung ituring ay simbolo ng pagpapahayag ng sagrado at banal na ugnayan ng mga tao sa Diyos ang nagtulay sa pagbubukas ng puso at kaluluwa ng mga deboto patungo sa Panginoon. Sa pagdiskubre ng kasaysayan ng mga natatanging tahanan ng pananampalataya, samahan niyo ko, Frank, ang inyong travel heartthrob na kilalanin ang ilan sa mga simbahang nagbibigay kahulugan sa mga pusong patuloy na nananabik sa katotohanan. Katulad ng kahel na makikita sa bawat aning kalabasa sa bayan ng Umingan, kasing tingkad ng Our Lady of Immaculate Conception Parish ang pag-asang bumuo sa pananampalataya ng bawat mamamayan mula sa kanyang pagbangon. Taong 1843 na ihiwalay ang Umingan sa Lupao, Nueva Ecija at naging isang ganap na bayan. Kasabay nito ay ang pagtatalaga kay Fray Jose Miralles bilang pinakaunang pari sa lugar. 1844 naman nung ipinatayo niya ang unang sariling simbahan ng Umingan at inalay sa dakilang martir na si Saint Dionysius Areopagite. Ang unang simbahan ay yari sa nipa at kawayan at sa kadahilanang ito ay nasunog at natupok ito ng apoy noong panahon ng digmaan. Paglipas ng taon, muling nagtayo ng simbahan ang sumunod na pari na si Fray Casto Perez na gawa na sa kahoy at batong pundasyon.
Ito ay may sukat na 6 na 10 yardang haba at 9.5 yardang lapad. Sinubok muli ng panahon ang tibay ng bagong simbahan dahil sa 1990 killer earthquake. Ngunit sa kabila nito ay hindi nagpatinag ang estruktura, bagkos ay may mangilan-ngilan lamang na pundasyon ang pinatibay. Patuloy pa rin ang pagpapaganda sa simbahan sa kasalukuyan habang ginagampanan nito ang misyong paigtingin ang paniniwala ng pamayanan. Sa simbahang ito na rin patuloy na inuukit ang aral mula sa nakaraan at kahalagahan ng kasalukuyan na ang pagtitiwala kay Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion ay hindi lang nagtatapos sa 4 na sulok ng simbahan, kundi pati na rin sa kung paano nito nabuo at pinagbubuklod ang buong bayan. Tunay ngang simbolo ng katotohanan ng liwanag ng simbahang ito na patuloy na nagbibigay pag-asa, pagmamahal at kalinga sa komunidad ng mga deboto dito sa bayan ng Umingan. Sa ating pagbabalik, isang kwento na naman ng simbahang hinamon man ng panahon ay hindi nagpayanig. Dito sa Gandamo, Pangasinan. Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on, Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave. Sa anumang sakuna, sa aking likuran, laging nakabantay. Patuloy pa rin binabantayan ang pagbubuhay. Sa anumang hamon, kami ang inyong sandigan. Ang epekto ng Bagyong Karina at maghahatid ng dekalibreng impormasyon at mga balita. Nandito po tayo ngayon sa Quezon Road, Luzon, Tabloids. Balilan, Pangasinan! Dito sa Santa Maria. Ayon sa mga kwento, isang matandang babae ang dumating sa bayan ng Santa Maria na may dalang propesiya ng delubyo. Dahil sa natural na kabutihan ng mga Santa Marians, ay pinakain at tinulungan siya. Nang magkatotoo ang propesiya, naligtas ang bayan sa isang pagbaha. Dahil sa pagpasa ng kwentong ito mula sa mga nakatatanda hanggang sa mga bata, dumami ang mga deboto at naging mas matatag ang pananampalataya nila sa simbahan at sa milagrong handog nito.
Hindi pa man nakaligtas ang simbahan sa hamon ng panahon dahil noong July 27, 2022, isang lindol ang yumanig sa Pangasinan. That morning, nag-aayos po ako ng bulaklak para sa chapel namin. And then suddenly nga po, nagkaroon ng, biglang nag-shake. So sabi ko, kasi nafe-feel ko yung and then after that, nung lumabas ako, naisip ko agad si Mama Mary dito sa simbahan. So nagpunta ako dito sa vicinity ng school dyan sa likod. Tinanong yung principal si Madam Annie kung kumusta na si Mama Mary. And then nung pumunta kami dito, wala namang nangyari kay Mama Mary sa lakas naman ng shake nung that time. Talagang nakatayo lang si Mama Mary kasi iniisip ko na baka natumba na siya or anything. Thanks God, walang nangyari po. Lahat ng mga santo dito walang nahulog. Yun din po ang nakakamangha kung iisipin natin sa lakas ng tremor ng pag-shake ng nung day na yan. Yun talaga yung naisip ko kasi si Mama Mary nakatayo lang yan, hindi nakatornilyo yung niya dun sa pillar niya. So just to think na ikaw yung nag-aalaga dito, one of the devotees. So isipin mo talaga kung baka nahulog na siya. So tatakbo ka dito talaga sa simbahan to check kung may nangyari sa kanya. Kasi nanay natin yan eh. So talagang pumunta ako dito sa simbahan para i-check siya pero thanks God, wala talagang nangyari. Hindi siya nahulog. Ang nangyaring ito ay nagpatibay sa matatag na pananampalataya at pag-asa sa bawat puso ng Santa Marians. Talagang nafe-feel ko po talaga yung pasasalamat ko kay Mama Mary, lalo na kay God sa kanilang paggabay sa amin. Talagang siksik-liglig ang binibigay niya sa aming mag-ina. To continue serving her, keep on devoting and believing, lalo na kay Papa Jesus, kasi kung hindi sa kanila. Kasi nakita ko po sa sarili ko, talagang walang-wala rin po kami during the time na bago maordinan yung anak ko sa paniniwala ko at sa paniniwala ng anak ko. Sabi niya na God will provide. So, doon po kami, doon talaga kami nanindigan sa salita na God will provide everything, na lahat ng hilingin mo sa Kanya, ibibigay niya, and with the intercession of Mama Mary. Sa kasalukuyan, ang simbahang ito ay patuloy na nakatayo na may malakas na pundasyon ng pananampalataya at aral mula sa nakaraan. Bilang bahagi ng adhikain ng parokya na ipalaganap ang Katolisismo sa bayan, walang humpay pa rin ang pagdaos ng mga kaakibat na aral na maglalapit ng mga tao sa simbahan. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Buwan na ito, prior ng mangyayari ng mga Lenten ngayon, may mga barangay pastoral council kami. Lahat ng mga barangay, may kanya-kanya silang Station of the Cross. Prior ng pagdating ni Father sa barangay, dahil may mga si Father na yung after ng Station of the Cross ng barangay, mayroon pag ginagawa ng kumpisalam. Parang kumpisalan sa barangay prior sa celebration ng Holy Mass. Ngayon, ang pagpapalalim ng pananampalataya ng bawat isa at ang pagpapalaganap ng malalim na koneksyon sa Panginoon ay siyang nangungunang advokasya. Suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried, and ascended into heaven. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God, Father Almighty. Sa mga deboto, yung mga Catholics dyan na gusto mamasyal rito sa Santa Maria, Pangasinan, Our Lady of the Pilar is always open for you.
ini-encourage na namin, inu-open na namin para yung mga tao na gusto bumisita. Oh, they were so amazed na hindi nila sukat akalain na ganito makikita nila. Kasi mga iba naman na simbahan, usually closed. Okay. Sa amin, open. Lalo na ngayon, pag may mga dumarating, inaasikaso natin. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Ang kwento ng simbahang ito ay hindi lang ordinaryo, kundi isang himala na kumandong sa mga naniniwala at nagtitiwala. At katulad ng mga Santa Marians, hindi din natibag ang tiwala ng mga taga-Asinggan at sinubok ang kanilang simbahang maging sandigan ng mga deboto sa kanilang bayan. Sa simbahan kung saan hinamon ng panahon ang tibay ng istruktura. Taon ang bumuo sa kwento ng matatag na pananampalatayang naging sandigan ng bayan ng Asinggan. at 221 taon na ang nakaraan ngayong 2025 nang ipinatayo ng isang Dominikanong misyonaryo ang simbahan ng St. Luis Beltran. Si San Luis Beltran ay isang Dominikanong pari na kung saan isa siyang misyonero at mapalad ang Asinggan dahil dito siya sa Asinggan nagmisyon sa pamamagitan ng kanyang mga simpleng mga milagro sa buhay ng mga taga-Asinggan. Mas lalong napapalapit ang kanilang relasyon sa Diyos dahil kay San Luis Beltran. Ito ang isa sa pinakamatandang parish church sa Pangasinan na may orihinal na disenyo ng retablo sa buong Eastern Pangasinan. Noong tumama ang 1990 killer earthquake sa Asinggan, nagdulot ito ng malaking pinsala sa iba't ibang parte ng simbahan. Ngunit sa kabila ng matinding pagyanig, isang milagro ang nangyari. Ang retablo at bell tower ng simbahan ay nanatiling nakatayo at hindi nasira habang ang ibang bahagi ng simbahan ay natibag ng malakas na lindol. Ngunit sa kabila ng matinding pagsubok ng lindol, may ilang parte pa rin ng simbahan ang nanatili. Pinalakas nito ang pananampalataya ng mga deboto at sa kabila ng pagkawasak, naiparamdam pa rin nito ang walang katapusang yakap ng may kapal. Pagkaraan ng kalamidad na ito at sa paglipas ng mga taon kung kailan pa bago-bago ang mga naitalang pari nito, pinaganda ang simbahan noong 1993 ayon sa modernong disenyo at pinanatili hanggang sa kasalukuyang istruktura. Kung mapapansin nga po natin yung simbahan natin, mas nagiging maganda, naaayon siya sa modernasyong paningin ng mga tao sa pagpalit-palit ng mga pari ay
unti-unti nilang napapaganda at naayos ang ating simbahan sa istruktura. So may mga nadadagdag ng mga dadagdag. Patuloy ang pagpapasaayos ng simbahan din ng ating parokya. Isang inaabangan talaga dito ay ang prosesyon sa Semana Santa. Dinadayo ito at kung saan nagkakaisa ang mga taga-Asinggan para mas mapatibay, mas mapalakas ang pananampalataya. Lalong-lalo na ngayon palapit na ang Semana Santa. Sa kabila nito, matatag na nakatayo pa rin sa harap ng simbahan ang luma at orihinal na rebultong crucifixion na naging landmark na ng simbahan, kasabay ng mga pader sa likuran ng simbahan na naging simbolo na ng mayamang nakalipas ng buong bayan. Sinalubong man ng sakuna, hindi nawala at hindi nabura ang kahalagahan ng kasaysayan ng San Luis Beltran para sa mga lokal at mga bisitang dumarayo rito upang magsimba. Ang pagpapala ay hindi lamang natatanggap sa loob ng simbahan. Dahil sa labas pa lamang ng lumang estrukturang mayaman sa nakaraan, ramdam na ng bawat makakakita ang kapayapaan at biyaya. Sa ating pagbabalik, isa pang simbahan dito rin sa Asinggan ang ating bibisitahin. Dito lang yan sa Gandamo, Pangasinan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Suganay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Bukod sa makasaysayang St. Luis Bertrand Parish na pwedeng mapuntahan dito sa Asinggan ngayong panahon ng pagninilay, isang makabagong simbahan ang isa pang maaaring mabisita, ang St. Vincent Ferrer Parish. Dito nga sa bayan ng Asinggan, hindi ka lang mapupukaw sa makasaysayang bunga ng nakaraan, kundi madadagdagan ang iyong paghanga dahil sa kabila ng modernisasyon ay nangingibabaw pa rin ang nakagisnang pananampalataya sa makabagong mundo. Sa patuloy na pagdami ng populasyon ng simbahang Katoliko sa Asinggan, kinailangan din ng bayan na magtayo ng isa pang chapel noong 1965 para mapaunlakan ang lumalawak na komunidad ng mga deboto. Ang kinakatayuan ng simbahan ay nakilala bilang Isla Bantog dahil napapalibutan ang lugar ng mga sapa. Nagtayo sila rito ng maliit na quasi-chapel na kung saan ay pinapadalhan ito ng mga pari mula sa San Luis Beltran hanggang mapatayuan ulit ang Barangay Bantog ng mas malaki at modernong gusali noong panahon ni Father Adolfo Paroni Jr. taong 1998 para magbigay daan sa mas madami pang mga deboto.
Sa pagitan ng taong 2004 hanggang 2010, nagkaroon ng canonical erection at naging ganap na St. Vincent Parish Church ang nooy dating chapel lamang sa ilalim ng administrasyon ni Father Anicito Malanum. Sa maglalabing 8 taon nito bilang parokya, naging parte na ng simbahang ito ang modernisasyon sa paglilingkod sa mga mananampalataya. Kasama na rito ang Paddy Band na isang banda na binubuo ng mga pari. Tunay ngang ang simbahan ng Asinggan ay hindi lang mayaman sa nakaraan, bagkos ay yumayakap din ito sa handog ng kasalukuyan. Luma man o bago ang simbahang mapupuntahan, isa lang ang patutunguhan. Ito ay mas mapalapit pa sa poong may kapal na nagbibigay gaan sa kalooban. Kung ang mga simbahan ng Asinggan ay pinagtibay ng kwentong antigo at modernisado, sa Binalonan, pinagkaisang paniniwala naman sa tulong ng simbahan ang ating pupuntahan. Kung nakakapagkwento lamang ang mga pader ng Santo Niño Parish Church ng Binalonan, ilalahad ng simbahang ito ang simbolo ng walang kamatayang pagkakaisa. Ang bayan ng Binalonan ay pinaninirhan noon ng mga Pangasinense at mga imigranteng Ilocano. Dahil dito ay nagkaroon ng dalawang bisita at para maiwasan ang dibisyon sa pagitan ng dalawa, na ipatayo ang Santo Niño Parish. So, nung una, ang Binalonan kasi was a city of manawag. So, dito, there were immigrants from the Ilocos towns, and then pumunta sila dito to work for a principalia from Manawag. Ngayon, the people wanted to create a visita for them. So, dun sa Santa Catalina, gumawa sila ng maliit na visita doon. Yung mga Pangasinense naman, nag-create sila ng maliit na visita din doon sa San Felipe. And then, to unite them, the Diocese of Manawag actually wanted to create a church that would unite the Pangasinenses and the Ilocanos. Kaya, instead of naming it St. Catherine after Santa Catalina or St. Philip of San Felipe, they instead named it Santo Niño or Holy Child, which is the son of Our Lady of Manawag. So yun, na-create ang Santo Niño Parish Church in 1841. Paglipas ng ilang taon at sumapit ang digmaan taong 1944 noong bombahin ng Hapon ang bayan, kasama na rito ang simbahan. Ngunit isang milagrosong pangyayari ang nangibabaw sa mga nakasaksi ng trahedyang ito. Hindi lubusang natibag ang simbahan at naiwang nakatayo ang altar at mga gilid ng pader nito. Kaya naman kasabay ng muling pagpapatayo nito mula sa naiwang bakas ng digmaan, mas lumalim din ang paniniwala ng mga deboto sa kanilang patron na si Santo Niño. Pagkakaalam ko, very, very strong ang faith ng mga taga rito, no? Especially sa mga naging sa buhay nila, naging bahagi ng buhay nila, maraming dahil sa paniniwala, sa faith. Ang simbahan ay hindi lang naging katuwang ng mga mamamayan sa pamamanata sa Diyos, kundi naging parte na ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Every morning may mga nagro-rosary, tapos attend sila ng 6 a.m. Mass. Para sa mga lokal na bumibisita rito,
ang mga nasaksihan nilang milagro ang patunay na ang simbahang ito ay walang humpay sa kanilang gumagabay. Sobrang pasasalamat. Buong buhay ko lagpas-lagpas. Doon pa lang pasasalamat na yun. Kaya habang buhay ako magsisilbi ako sa simbahan. Mula sa kwento ng pagkakaiba, nang dahil sa simbahang ito, nakaramdam ng pagkakaisa ang mga mamamayan ng Binalonan. Ang history ng simbahan ng Binalonan is always tied dun sa kagustuhan ng mga kaparian o way back in 1840s to bring, may dala yung simbahan dun sa mga mission areas. Kaya nga napangalanan tong bayan na Binalonan dahil dito dinadala yung baon. Dito hinahatid para yung mga misyonero meron silang dadalhin dun sa mga malalayong bayan na pupuntahan pa nila. Napakahalaga siya na ipagpatuloy at hindi mawala sa isip at puso. It has always been yung mission na paanyaya ni Jesus sa mga sinugo niyang disipulo at to an extent, kaming mga pari na nagmimisa dito, maging as much as possible, ipagpatuloy at ihalili yung pagkalap at pagbuklod sa iba't ibang klase ng mga tao. Hindi lang tayo sinasamahan ng Diyos sa ating mga paghihirap, sa ating mga pagsubok, kundi dinadala niya tayo patungo sa ating mga tagumpay at sa mga panalangin natin na nasasagot. Hindi maikakailang matibay ang pundasyon ng parokyang ito. Hindi lamang dahil sa gabay ng Panginoon, kundi pati na rin sa matatag na samahan ng mga debotong patuloy sa pagpapatindig nito. Ang mga kwento ng pagbagsak at muling pagbangon ng mga simbahan ay isang kasaysayan na hindi kailanman mawawalan ng kahalagahan sa makabuluhang pagbuo ng hinaharap, hindi lang ng mga deboto, kundi pati na rin ang pagpapatuloy ng pagyabong ng buong komunidad. Speaking of pagpapatuloy, hindi lamang iisa ang parish church sa bayan ng Binalonan. Kung hindi, dalawa. Paano nga ba nangyari yon? Alamin natin yan. Kasama pa rin ako, Frank, ang inyong travel heartthrob sa susunod na Ganda Mo, Pangasinan.